Hi guys! Welcome to my vlog. So, nag-harvest kami ng potato. I will show you how. Kung paano kami mag-harvest ng patatas. It's potato in English. Charot. So, ayun yung truck na lalagyan ng potato. So, medyo malayo kasi tapos na dito sa banda dito. Kaya doon naman sa banda. So, di bang init? Pero, syempre, masipag sila. Charot. Ganyan talagang ego at life. Kailangan kumayod para may pera, may pang tustos sa araw-araw na. Mga lalaki lang nagbubuhat kasi mabigat. Kami, tagapulot lang kami ng potato. Sara. Ayun, mga guys, sayote tops yan. Kung nag-uulam kayo ng ganyan, masarap din yan.